Bringing me on the dark. Finally, I can see crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship there. See how I live with every piece of you. All underestimate the things that I wrote. There's a fire starting in my heart. Reaching up through the visions, bringing me out the dark. Scars of gold over my feet, and first they keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help it. We could have let it go. We're all in the deep. You have a heart that's inside of your. Propeta pilih kong inakasa Dala ko makargada Papatunayan na hindi ka na makagalaw sa mga salma Hindi mo magalang ang babalain simula iyo Ha! Parang sakit ako medyo rin pinabalikan Katugal mo na ay kumukul na po Ngayon ang intindihan mo naman Lagi mo kamalihan na ako pinanda Kapag ang mga palata Sa mga tinitawag ko ang liring ko Hindi ko makakayan ito Pinamato ka namang sina Para di ka na makakalaw Pagkakatakan na palakas Pinagpalagin kinakatakot na pinakamarahas Ladies and gentlemen and step on what you look for. Turn myself and just rush your door. You'll pay me back in time. You'll reap just what you sow. Oh, we could have let it go. You have the heart inside of your head. And you played it, you played it, you played it. We could have let it go. Rolling in the ding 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 ding. You have the heart inside of your head. And you played it, you played it, you played it. Played it to the beat. Ay, grabe man. Grabe man ang echo. Ay, grabe. Alawigan talaga. Maraming salamat again. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome sa aming first set. Kami po ang Happy Sessions. Ladies and gentlemen, pwede po pumalakpak. Huwag po kayong mahihiya, ha?
Yes, maraming salamat. Para naman sa mga in love dito ngayon, medyo... May mga in love ba dito? Sige, something serious. This one's from Anita Baker.
salamat. That was from Manita Baker. So ito naman pong next song namin. Patuloy-tuloy lang natin kantahan dito sa Plaza Rizal. Ito pong next song namin, this is an original song. So sa lahat po, please, lahat po nang nandito ngayon, please do support local artists. And syempre, thank you for inviting us over. Siyempre, please do support Bicolano musicians, local artists. Ayan, so this is our original song. This is called Loved by You. Para po ulit sa mga in love na nandito ngayon. This is under 9 Degrees North Records, distributed by Warner Music Philippines. So please, makikita nyo to sa Spotify, Apple Music, Deezer. Pwede nyo din gamitin sa TikTok videos nyo, Instagram stories, Facebook stories. Search nyo lang Happy. Ito po ang tamang spelling. It's H-A-P-E-E. Search nyo na lang sa lahat ng digital music platforms. This is called Loved by You. Galing sa amin, original, para po sa inyong lahat. Never see the sun rises, and I don't eat my breakfast too. I get up slowly doing mornings, and my day starts afternoon. Just for you, you got me feeling no longer blue. You got me feeling loved by you. And this girl has turned into a lady with dreams and visions too. You got me feeling no longer blue. You got me feeling loved by you. Now I'm excited every morning to start my day when I see you. It's a pretty day, I'll make it so pretty, just like you. I'm just so inspired by you. Prepare pancakes just for you. You got me feeling no longer good. You got me feeling loved by you. And if this girl has turned into a lady with dreams and visions too. You got me feeling no longer good. You got me feeling loved by you. Prepare pancakes just for you. You got me feeling no longer blue. You got me feeling loved by you. And then this girl has turned into a lady with dreams and visions too. You got me feeling no longer blue. You got me feeling loved by you.
song that was loved by you from yours truly. Again, please continue to stream it on all digital music platforms. Search nyo lang po, Happy, H-A-P-E-E. Doon na po lalabas lahat ng mga kanta namin sa Spotify, Apple Music, Deezer. Pwede nyo doon siyang gamitin sa mga TikTok videos nyo, Instagram stories, Facebook stories, yun. Search nyo na lang po, Happy. Alright? So, dark the next day. It's a black fire in your Chardonnay. It's a death from harder. 2 minutes too late. Isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride. It's a good advice that you trust in and take and run everything good. Mr. Poet said was afraid to fight. He packed his suitcase, kissed his kids goodbye. He let us hold our line to take that fight. And as the plane crashed down, he thought, well, isn't this nice? Isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride. Let the body pay. It's a good advice that you just didn't take and run make me hurt. Well, I'm a funny way. Snaggle up on you and I think everything's all wrong and everything blows up in your face. Well, I'm a funny way. Helping you out when you think everything's gone wrong and everything blows up in your face. Traffic jam and you're already late, and no smoking sign on your cigarette break. It's like 10,000 spoons and all you need is a knife. It's like meeting the man of my dreams and then meeting his beautiful wife. Isn't it ironic? Don't you think? A little too ironic. Yeah, I really do think. It's like rain on your wedding day. It's a free ride. Let the wedding pay. It's a good advice that you just didn't take and run everything else. It's a funny way, sneaking up on you. It's a funny way, helping you out, helping you. Alam niyo ito next song namin. So kung alam niyo yung kanta, sabay na lang kayo. Okay? Siyempre, huwag mahihiyang pumalakpak. Pwede nyo. If you guys really support Bicolano musicians, simpleng palakpak lang. Okay na yun. Masaya na kami dun. Maraming salamat.
to place. Take a look at yourself and then make it change. I've been a victim of a selfish kind of love. It's time that I made up. There are some with no hope, and I think it's alone. Can it be that me pretending that they're not alone? Oh, willow deep the sky, somebody's broken heart in a washed out dream. They followed up pattern of the wind to see. Cause they got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. And the message that I've been in the road. If you wanna make a road a better place, take a look at yourself and then make it change. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. Message that I've been in the road. If you wanna make a road a better place, take a look at yourself and then make it change. Ladies and gentlemen, Marco on guitar. Somebody's broken heart in a washed out dream. They follow the pattern of the wind to see. Cause they got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. And the message that I've been in the road. If you wanna make a road a better place, take a look at yourself and then make it change. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. Message that I've been in the road. If you wanna make a road a better place, take a look at yourself and then make it change. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. And now message that I've been in the mirror. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and then make a change. Gonna make you rock, cause I got the time. Cause you can close it, your mind. Yeah, don't know that man. Maraming
That was for Michael Jackson. Thank you so much. Alright, maraming salamat. Salamat sa lahat ng mga pumapalakpak sa amin dito ngayon. Thank you very much. Siyempre, shoutout din sa lahat ng mga food stalls na nandito. Meron po ba tayong list dyan para lahat naman ma-mention natin? Kuya, hingi na lang kami ng list maya-maya, yung lahat ng mga food stalls na nandito. Siyempre, andyan si Bamsur Chicken, Pabby's Point, siyempre. Pabs, hello. Uncle White's. Ano nga ba yun? Maya, basahin natin. Uncle White's, Biryani. Sino pa ba yung nandito? Midnight. Babu, Coffee and More. Itlog. Sino pa ba? Mamaya, hihingi po tayo ng list mamaya magbibigay para wala po tayong makalimutan. Alright. So, sunod, tuloy-tuloy lang muna natin. Nagpaparinig si Marco, Pabs. Alright, so para ulit sa mga in love na nandito, serious mode naman muna. Sa lahat po ng mga nagtitake ng photos and videos, tag nyo kami. Tag nyo ako in my socials. It's Happy Music. Again, Happy. It's H-A-P-E-E, Music. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things you find once within our lives are before, but their lives are all so full of the superficial. But some people only know
maraming salamat. Again, that was from Alicia Keys. Alright, so we're down to our last two songs for our first set. Ko alam kung bakit ka ganyan, mahirap ka kasapin at di pa namamansin. Di mo ba alam, ako'y nasasaktan, ngunit di bale na basta malaman mo na. Mahal kita, hindi to bola, ngumiti ka man lang sana, ako'y nasa langit na. Mahal kita, hindi to bola, sumagot ka naman wag lang. Sana naman itigil mo na yan, pagsabi na ewan at ano, wala naman yan. Bakit ka ganyan? Talaga'y di alam na ang ewan ay katulad ng uong inaasam. Mahal kita, hindi to bola, ngumiti ka man lang sana, ako'y nasa langit na. Mahal kita, hindi to bola, sumagot ka naman wag lang. Mahal kita, hindi to bola, ngumiti ka man lang sana, ako'y nasa langit na. Mahal kita, hindi to bola, sumagot ka naman wag lang. Alright, maraming salamat. We're down to our last song for our first set. Up next, meron tayong variety show. And then after that show, tutugtog rin po si Ame Apo. If I pronounced it right. Tama po ba? Ame Apo. Ayan. Kami ulit ang happy session sa lahat ng mga nag-take ng photos and videos. Don't forget to tag me on my socials. It's Happy Music, H-A-P-E-E Music. And after Ame Apo, magbabalik ulit kami. Happy sessions for our second and final set. Alright? So, wag muna po kayong aalis. Magrarak-rakan pa tayo maya-maya. Want you to know that I'm happy for you. I wish nothing but the best for you both. I know that version of me, the sheep a burden like me, would she go down on you if I get her? Does she speak eloquently? And would she have your baby? I'm sure she'd make a really excellent mother. Cause the love that you gave that we make was unable to make it enough for you to why. No. And every time you speak her name, does she know how you told me to hold me? I still good night, but you're still alive. And I'm
very well. Things look peaceful. I'm not quite as well. I thought you should know. Did you forget about me, Mr. Duplicity? I hate to bug you in the middle of dinner. It was a slap in the face, how quickly I was replaced. And are you thinking of me when you? Cause I love that you give that we make was a label, I'm making it up for you to know and why. No, and every time you speak her name, that you know how you told me to hold until you died, till you died, but you're still alive, and I'm there to admire all the best you left when you went away. It's not there to deny me all the what I bear that she gave to me. I don't know. Cause I love that you hate, doesn't make cause I name all I make it and I'm for you to open wide. Yes, you know it. And every time you speak her name, that you know how you told me to hold it until you died, till you died, but you're still alive, and I'm there to admire all the best you left when you went away. It's not there to deny me all the what's I bear that she gave to me. I don't know, and I'm there to admire all the best you left when you went away. It's not there to deny me all the what's I bear that she gave to me. I don't know. Maraming salamat. Kami po ang Happy Sessions. We'll be back later on our second and final set. Thank you. All right. Ahoy! Thank you so much. Happy Happy. session. Happy sessions. Yan. Wala. Thank you. Salamat po, Happy Sessions. At Sa first set, Kuya Boy, Oh, sa first Atyan set. Mabalik Sinda, Ah. talagang happy. Hi, ma'am. Pero pinapagal naman. Pwede ka na mag-inom dyan ng ayun, kape. palamig. Kape. Sige, Alright! padagos kita. Okay, so kami naman ngayon ni Tito Ray. Kaya lang, ano taniraon ka mo dyan sa gilid? Pwede bang magtahaw-tahaw digdi pag nakabakal na dyan. Pwede nang i-occupy ang mga Ay, nahiling ako duman na. isa yan. Sa to yung mga madi tsaka padi. Ohoy! Pwede po dyan, ini pong yaonig di sa taho ng mga lamesa, bako po yung dekorasyon. Pwede i-occupy Pwede yan. po nitong i-occupy yan habang nagkakapi ka mo, nagkakakan. Habang Pwede po yan. nagsisomay. Sige na. Pwede po dyan, na para po sa indo yan, libre po yan. Apwera kang kakanon. Sige, basta ikaw ang among gagamuning taco arts. Magbakal ka mo dyan sa mga participating banchetos sa ngoyang Kuya Boy yun. Tama, oo. So, i-occupy niyo na po yan. Kasi at saan, baka makakuha pa yan kang iba, di. Sayang kang di ba? Pag di hindi uli yan, baka iuli yan kang pork barrel. Saka ni Ma'am Saida. Sige, Alright! magbakal na ka mo dyan, tapos
Occupy na nindo yung mga table dyan, mini table. Mini tables. And mag-isig-isig na ka para sa yung ano. Si Kuya Ngani, Portina. Yan. Yan. Araw ka yan, dapat. So pwede na po itong i-occupy yan para po, nyaon kita dyan sa tahaw. Si mga nyaon sa gilid po, pwede na kita igdiyo. Alright, so mapakawat kita, Tito Ray. Sige. Mananaw kami ng mga papremyo para mas maging maugmaan sa tuyang selebrasyon ngayon na pagbanggi. Gulping mga papremyo ngayon, pighanda ang LGU Naga. Mayong Para mayo. sa Indonesia mga rayaon dito sa plaza. Tama. So ba ako si Rizal, tinikwil ako. Ano sabi sa imo? Kung pwede da ang makamangkoks. Kinalas. Nagluluglog pa lang si Rizal. Sige! Okay, anong pakawatan ko niyan dito? Dito sa ubat, ang aning Belo. magranig dyan. Kaya pang kuning 5. 5 players. 5. Si mga matitinding Magana po ng mga papremyo ko niya na pagkabanggi. Madyan na, Tito Ray. Igwaning, wow, garo kita kanino. Mapagmamalang kita digdi sa plaza. 5! I need 5! Si mga gusto manggana ni mga papremyo, ngunyan po ang pagkabanggi. Ano yan ha? Ano? Okay, ang premyo ta, GC Hali sa Cafe Kita Brew. Kape kita bro. Sa Shawarma Cabin. Sa kaning umbrella. Oy! Tama-tama ko niyan. May Ano ni? Special edition ng umbrella. Ayan. Sige mga... 5. Si mga gusto magbali. Si mga ano na muna, si mga adults muna, siguro. Sige. Hali sa Cafe Kita Brew. Saka Sigsay. sa Shawarma Cabin. Hay niyan, Shawarma Cabin na yan sa Kakapi Kita. Kaway-kaway. Hain. Hay niya, nawawara. Baka da ipana-install. Naon duman. Oy, Oto! Hoy! Naon duman, oh. Baka naman makashawarma lamang dyan pa di. Alright. Sige, 5 daraga. 5 daraga. Ito, dyan naman. Madyan na. Kamuntuwa. Oreo. Madyan na, kamuntuwa. Itong luwas ang pusod. Madyanig di. Ha? Madyan na. May luwas ang yan. Madyan na, Madyan nanay. ha. Sayang kang pakapusod mo. Madyan na. Yan. Yan. Ini, iwalat mo na digdi. O kuya, bantayan mo. Di ba ng paksok? Madyan na po. Ako Ako, iguan ako bit-bit. Iguan ka naman. Sige. Dito sa tahaw. Okay. Okay, mga chikiting. Dyan sa likod. Iguang gustong magbali. Yan. Magana ni papremyo. Mga gift certificate. Yan. Ha? Pwede na yan. Daraga, as in... Si nanay da kaya naaki pa lang, pwede na yan. Diyan, ha? Ha? Raras pahon. Okay, isa pa. Madyan Sige. na. Diyan, ha? Sayang kang pa-premyo. Sayang ang papremyo. Dyan na. Bados. Ayan. Dyan. Go. Dyan. Kadakol magagayon sa plaza. Kadakol mga... okay. Di ko na kitang 5. Takot si nanay. Ika ang Raras kakaiba. pahon. Aday ka. Hindi ka lang. Sige. Okay. Okay, mga chikiting, gilid mo na kita. Ayan. Agad kitang assistant sa tuyang PSO na pagilidin mo ng mga chikiting. Mga chikiting. Okay. Hands, sideward. Hand sideward. Yan. Wow. Matinubod-tubod ng mga aki. Oy, yan, sige. Okay. Garo nag-ROTC. Pagdaya ka mo ng hands sideward, padako po ka mo sa PSO. Okay, hands down. Hands down. Medyo naglalain ang parong kang kinaban. Yan. Okay. Sige. Okay. Bista doon ta, Tito Ray. Bisa doon ta para mabistado ka sa tuyang mga pag-iribe. Ano ang pangaran ni ate? Ken Garcia, Ken Garcia. Anong barangay sa Naga? Kalawag. Kalawag. May mga taga-Kalawag! Kalawag. Siya Ay, lang. buwa. Okay. Garo nagdulag na naman ni sa Inda. Okay. Ano taluwas ang pusod? Day mo naman yan. Mainit ang panahon. Anggot si Rizal. From Kalawag. Okay. Sige. May naghapotig di sa Kuya Soltero. Cellphone number. Ano da ang cellphone number mo? Ano talaga? Makang cellphone? Day ko aram kung may Ano nagkurawid na tayo? Okay. Next. Single? Opo. Oy! Ha? Single! Ay. Ano ang hinahanap na tipo ng lalaki? Maliban kay Rizal. Matino. Matino.
Oy, si Kuya naghahansa ako. Matino. Yaon si Mrs. mo tabi sa likodan mo. Ano pa? Matalino. Matino, matalino, puro M. Yan. Ang sunod ka ni makwarta. Sige. Kaya partasang kilikili ta nagdadagom. Okay, next. Pangaran. Trisha May de la Paz po. Trisha May de la Paz, ano ang sa inaghaling barangay? Nasa Ateneo po ako. Ateneo Avenue. Garong may klase naglook. May bagong barangay ang naga. Ade nagkaklase. Nasa may Ateneo ang arong. Ana on duman. Yan, sige. Okay, sige. Salamat. Okay. Yeah. Laktaw. Kinakabahan. Ihanda ang operating room tararaspahan ka ni. Ano ang pangalan ni nanay? Marita Bongko din po. Marita Marita. Bongo din. Single? Marriage po. Marriage. Tano. Pero ang chikiting patrol. Pito. Oy! Hoy! Baog. Nakapito. Ikunoy-unoy sana ni Pade. Naapunan lang ng brief. Yeah. Tagasain. Carolina po. Carolina. Harayo ka pa. Malipot kaya duman. Malipot-lipot, ipadato lang sa... Ang programang ito ay... Rated SPG sa Panggurang. Di ka magparangirit na gayo, ang postiso mo mararata. May ano man yan, may nakapulot. Nagdi-date si Duao. Yeah! Igong dates. Yeah. Okay. Igong dates. May dates yun sila. Okay. Pangaran ni ate, Kyle po. saan nagpariband? Hanggang. Sa Kalabanga. Si Kuya naghahapot kaya kung saan nagpariband. Arin dyan. Yan PSO. Nagabot man si Kuya Marlon kang pork barrel kung saan nagpariband. Paano mapariban-ban siya? Bako. Si Agum niya garo. Pangalan ni ate? Fel. Fel. Ramirez. Fell in love. Yeah! Tagasain. Calabanga po. Kalabanga. Hoy, Ano alabang. talapadpad ka ngunyan sa naga? Gagala. Nagagala. May okasyon. Subaw ka may binakalan bangus. Mauli ang sinda, body na. Iyate, okay ka na? Ready ka ng raspahon. Yeah. Tuninong. Tuninong. Siguro ni magmamadrehon. Mama Dre. Uy, may pan. Oy, may fans! Si Say may crush dig diyo. Oh! Madya. Maigdi ha? Madya. Magigdi ka, Nunoy. Di ka marigi! Dumigi ka! Babagtakan ta ka. Demo, may PSO. Ang pagkamuot, ibinubunyag. Yeah! Di mo na ring live kita sa TV? Iyo. Ah, Via ABS-CBN. yan. Saka GNN. Hindi ka. Ayun. Yan. Pwedeng halion ng face mask. Pwede nga leon. Tano? Ano? Ano daw? Abo data supot. Ay, Anong gulik? Mapaparin talaga. Ay, maaraman. Dahil paturi. Baka. Ano ako mo na dahil paturi ng bata mo? Hindi ko po yung bata. Ha? Hindi ko po bata. Ano Dahil mo bata? paan. Dahil pa mapuon pa lang. O, mag-isip-isip ka na. Gos-gos na dahil paturi. Ano ako, anong kasuaring ka nagpuon-puon pag sigay-sigay na garulalong? Ngayon siya nga ngayon, sing-song. Kasuaring ka nag-ilusyon, digdiki. Ano pangaran mo ate? Aliyah Alcantara. Aliyah. Aliyah, taga-saan si ate Aliyah? Sa ano po, dyan lang po sa tapo. Diyan lang sa likod ng kang stage. Sige. Barkada ni Nag-iilusyon, Rizal. nag-iilusyon yun. Perang nabulang ka na nag-iilusyon, kuya. Ano pa lang po, napuon pa lang.
ngunyan pa lang. Kusog kang buot. Sa plaza si first date. Yeah. Diba, lita charter anniversary. Yeah, ba? charter Yan. anniversary. So, Tama, tama. pag nagka-ayohan niyo, pag nagsa-charter, Yeah. anniversary ninda. Yeah. Yan. O, dumana. Yan. Magdumaga kay Doc Jess Alves, magpaturi ka. Ay, sala. Gabot man pala Gabot itong yun. gipon to. Sige. Kung Tori. O, sige, anong gigibuhon? At diyan ka na magparasop-sop kaya tamakawat kita. Di. Di ba pag ang... Op! Yan, kaputingo na ni Kuya. Makawat nagparasosop-sop na kaniyo. Duwan mo kay Kuya Marlon. Kuya Marlon, pagsup-sup niyo. Okay. Mahilig sumup-sup niya. Ning milk tea. Sige. Kinakabahan talaga niyo. May medics kita, Degdiyo. Igwang oxygen. Ha? Igwang oxygen. May oxygen. Sampalingon ko muna. Po. Di ka na magpararibok. Sige. Naanggutan. Sige, sige. May paalala. May paalala. Sige. Okay. Rated SPG. Sorry. Sige. Baka sa aga rin, nakita makabalik sa plaza. Yun, nakita duman sa abatwa. Okay, anong gigibohon? Dance Showdown. Ayan. Sa pagining palakpakan kang audience, ladies and gentlemen, kamo ang punong abala, punong hurado. Okay. Daipa! Ang guto na. Ang gusto na. Okay. First, hindi sa inutan dapat. Sige, di ka taga-Kalawag. Kalawag, hindi ka na ate? Sige na yan. Okay. May ready kita music dyan, mga pang talk-talks. Ano na mahilig din mag-TikTok eh. Mahilig Kasi di ko napapasala si Kang September yaon na nidigdi. Yes, okay. Oo, sige. Music! Giây phút em gặp anh là em biết em sẽ Ôi! tăng ting tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng ting tăng tình mình tình tăng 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 tình. Woy! Anh tính sao rồi để anh tính sao? Alright! From Thank you so Kalawag. much from Kalawag. Okay, next. Matindi ang Kalawag, pusod pa lang. Oo, boundary na. Boundary ka na kang Kalawag sa Kabagong Bayan Norte. Ay, Ayan, yan. Okay. Yan, sige. Digdi ka. Digdi. Nagtatagiti. Digdi ka. Uy, harayo na yan. Dahil marampa siya. Yeah. Music! Giây phút em gặp anh là Oy! tình tình tăng tăng ting tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng ting tăng tình mình tình tăng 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 tình. Anh tính sao rồi để anh tính sao? Oy! From Ateneo. Ateneo din Talaga, ako. ah. Matindi ang labanan. Matindi ang labanan. Nanay, ika na po. Ika na po. Kaya mo yan. Isipin mo, nakapito ka nga ni. Tapos dahil ka mabayli. Maski itong ting, itchatcha mo. Ting. Yan. Sayang kang Ayun, GC. sayang kang, oo. Oo, good for 1 year supply na yan kang palamig. Yan. Okay. Ready, music! Nanay! Giây phút em gặp anh là Sabi na. em si tình Alright! tăng ting tăng tình Pero mawawaluhan. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng ting tăng tình mình tình tăng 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 tình. Duwang oras yan. Anh tính sao Dua? rồi anh tính sao? Dua. Sayang Otro, music! Sige, thank you. Okay, next. Yan. Yan. Si ate, hindi lang, si ate. Marunong sumayaw to from itaguyod natin ang... From Alabang. From Alabang. May mga taga-Alabang pati dyan. Yan. Okay. Music! Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng ting tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng ting tăng tình mình tình tăng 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 tình.
Alright. Subog-subog ang ano ay. Okay. Next. Ate? Next ay bagong Oo, may bagong manunuyo. lap team. May pan. Ayan, sige, sige. Ang arong kanin sa likod lang ang stage. Ayan. Ay, music! Giây phút em gặp anh Hey! tình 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 tang tang tình Matindi! tang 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 giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình Oy! Oy, may mga fans! anh tính sao rồi để anh tính sao Ugmahon si Kuya. Mane, nagtahaw pati. Dai ka man kabali tabi, nunoy. Gumilit ka dyan, dai ka pa sinisimbag. May posibilidad pang maagaw ni. Okay, balikin na rin Linyang giraray, linyang giraray. Okay. Sa paagining palakpakan, tabi, dai pa. Sa paagi ng Oropakan, maaraman tayo sa mga gana kung dyan ang pagkabanggi. Sa Satoyan Dance Showdown. Alright. From Kalawag! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 and a half. 7 And a half. and a half. Oo. Okay, 7 and a half. Sige. Okay. Next, Yes. Arm Ateneo. From Ateneo! 1, 2, 3, 4. 4 in 3 ports. 4 and 3 Three ports. ports. Yan. Okay. Lamang sinaw sa inutan. Lamang ang pusod. Nagireklamo na. Si nanay na napituhan! 1, Uy! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22! 22.2! Ha? Nanginginutan si nanay. Yan. Oo, 22.2. Nabayaran na para pautang pala niyo eh. Nanay from Alabanga! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. Yan. Okay. Okay. Odoy na. Bawal mag-upak ang nag-iilusyon. Bawal. Dahil ang counted sa Oo, siyempre. Siyempre, maupak yan eh. Oo. Yan. Okay. Si ate! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 22 man! 22 man! 22! Sumining tay! Tay, so Tay. malaban. So, Madan Showdown Sinda, Okay. salamat ate. Si mga nanggana. Okay. Sige. May dance showdown kita. Madan Showdown kita. Salamat po. Okay, thank you. May consolation ba yung ating ano? Sige, iganing consolation prizes. Meron ba? Mayroon ba tayong consolation prizes sa Si ating mga ano po, si mga nagbali, pakiklaim na lang naman kay Kuya JN. Ayan po yung naka-white na pogi. Ayan. Yan. Okay. Okay. Sige. Sige. Araman ta kung sinsay ang mga gana. Okay. Sabay na sinda. Sabay na sinda. Oo, Okay. dance showdown. Dance Sige. showdown. Sige. Okay. Music! Hoy! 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 Nayag Mobile Sounds. Hoy! Hoy! Ayun! Okay. Okay. Ano ka mo ning holding hands ka mo? Garo Miss Universe. Yan, holding hands. Yan. Okay. Yan. Siya yung mga gana. Sige, magana, sige. Sa pagining Oropakan Giraray. Sige. Kay nanay na naka-green. 30. 30? 30. Okay, kay ate! 31. Close fight ang Close laban. Sa row lang. Pareho sindang winners. Pareho Sige, sindang sige. winners. Thank you. Sa winners, Congratulations. ay, Pwede na claim po lang ka magduman. Dumaan na lang po. Dumaan na lang po Pwede para yan. mag-claim. Alright. Sige. Hip hip! Maluya. Maluya pa. Hip hip! Alright. Yun. Ang giraray po, iniimbitaran niyo po, pwede man igdi sa may part na niyo ang mga tao, pwede man igdi, na mag-igdi kita sa may part po iniyo.
Hanggang igdi lang para haranin kita sa band. Yon. At yan. Sige na po, igdi kita. Kasi period na ka mo dyan, pwede man po kami di sa tubangan. As in, live pa lang kita, Kuya Boy. Ha? Live. Live sa... Live kita sa CNN Philippines. Live kita sa CNN Philippines. Okay. Sunod, again, we're going to play some games. Igdi po sa inutan, so... Sige. And live kita, Kuya Boy, sa Naga City Government page. Yes, pwede Yan. nitong i-like, I-share. i-follow ang Naga City government page. Yes, live na live po ang primerong banda. Yes. Yan ang pagkabanggihan. So, di po kung maghali, kasi igwa pa pong masunod na band, mabalik pa si Kasubago. Ang Happy Session saka ang Yes. Harmony Street Band. Aming Apo. Ami Amo. Yan. Sige, so, di po kung maghali, and then barabanggi po ini mangyayari igdi po sa Plaza until June 18. 18. Yes. Okay. Okay? At syempre, ang manggaganong ngayon na pagkabanggi, GC, hali sa Lorentiza, hali sa Barbecue to Go, Wow. and ang consolation prizes, gift items hali sa LG Unaga. Galing. Right. Okay. Sige. Si mga, kung hataw si mga Girls. kadaragahan, Oo. si mga macho naman. Si mga macho naman. Okay. 5 macho! Yung mga lalaki naman, mga lalaki. 5. Dali, 5. 5 lalaki na... Wadyan na. Itaguyod ang Si mga kalalakihan. lalaki naman, lalaki. Dali. Si Sai. Yan ako, kuya. Mga lalaki, si mga darakula na muna, baka naman si mga aki. Okay. Si Sai. Madyan na. Ika naman. Ika na. Madyan na. Okay. Madyan sa likod. Isa yung pwede. Mapili kita. Okay, ayaw. Yan. Okay. Igawa na kong nakakuha sa Si Kuya, uni na. Okay. Yan. Ano yan, Kuya? Ganun may samurai ka? Marayo-rayo kita, may samurai. Ha? May Sige, samurai sige. si Kuya. At Sige. Atako. Dua pa. Dua pa! Yan, kuya. Yan. From Yan. from Orlando, USA. Ha? From US From of A? US, oo. LA. LA, Ligaw Albay. 1, 2, 3, saro pa. Saro pa! From Ligaw Albay. Yan. Dyan sa likod. Yan! Okay na. Nagpapapirit pa kaya. Yan. Sige. Ikaw na kitang 5. Okay. Di pagbuntola, di ka. Ako mag-iriwal ka mo dyan, kasaalam pa hanggang hand sideward. Hand sideward. Okay. Hand sideward. Pakaray. Okay. Hand sideward. Hands down. Hands down. Okay. Patakda. Huh! March. 1, 2, 1, 2, 1. 1. ROTC. Sige. Okay. Enot. Pangaran ni Daoming Su. Damang si. Tom po. Ha? Tom. Tom. Taga Sain si Kuya Tom. Minalabak po. From Manilabak. Uy, from Uy. Manila. Doon sa ba? atin. Ilang taon na si Kuya Tom? 16. Single? Papa. Sige. Naghahanap? Inda. Sige. Pagalo ng kaulay. Korean eh. Ha? Korean. Ano yung Ayan. sa'yo? Ang sayong kilikili mo. Ang sud ne. Korean Ini eh. naman ano eh. Iyo yan. Ayan. Japanese. Japanese. Ay! Ay! Oh, pangalan mo to? Cardo. Cardo! Tagasin si Cardo. Tagapili. Pili. Pili. Yan, from Pili, Philippines. Pili, Philippines. Sige. Okay. May kaibanan? Mayo. Ano tagar mamundoon ang sa imong pagkabanggi? Binasted kang bata? Di ako nakakahanap single ma'am. Di nakakahanap. So, ano ang pangalan nga ni?
Cardo. Cardo, isa man po ang gustong makipag-date kay Cardo. Ano ang trip sa chicks? Gusto ko single ma'am. Single mom. Ha? Mapapagal ng mga kaulay na nagaanap ng problema. O iniman garo may tama siging upak. Single mom pala. From Japan. Ini from US. They from US. Ah. How are you, sir? I'm good, I'm fine. Oh, sabi sa Sabi mo. ko na sa imo. Kaulaya daw ni. Sabi sa mo. From what country are you, sir? I'm happy to be back home. Nagdakula ako sa Hakob Extension Liboton. Taal na Taganaga. Taga Ah. Bicol man pala. Bicol. Ginaranot pati papasakitan pa kita. ako kaniyo. Taga Taal, taga Mayon. Okay. Sige, ba na mo digdi sir ngayon ang pagkabanggi? Solo na lang ko. Ay, buhay pa pala yung mga tugang ko. I live alone. I have a house in Molave. I'll turn it into the first jazz bar in Naga City. Wow. Yeah, ano daa? Ha? Ano daa? Sir? Repeat. Okay, sir, thank you so much. Okay. Bayain na yan? Single. King. Complicated. Makulugon ang hapot mo pero gusto na ko. I'm a soltero. But never mind. It's too personal. Okay, pararehas ka mong tulo. Mga single. Okay. Okay, next. Ini. May pigi-election Madali na. Si pangaran ka ni? Si Kuya. Si Kuya. Okay. Pangaran mo nga ni Kuya Geraray? Load po. Ah? Load. Loan. Loan. Ah. Loan. Load. Load. Oh. Load. Pasa load. Okay. Kuya, anong pangaran? Joey. O igwa siyang darang samurai. Ano ko ito may darakang samurai? Samurai. Billiard tako. Ah. Sipig ka kanyan, takos. Aray ko. Pangaran ni Kuya? Joey nga. Joey. Joey Bulahan, taga? Saan po sa Naga, Kuya? Pequeña. Concepcion, Pequeña. Pequeña. Single? Single. Single. So, gabusin da Gabusin single. da single. Hindi man okay lang, para sinda. Baka ko niya makahanap. Okay. Anong gigibuon dito, Ray? Parehas ka to. Pareha ka Parehas ka nakaagi. to, Alright. siyempre. Sige. Okay. Are you ready? Ayos ka lang, Kuya. Baka madismayo. Baka madismayo ka. Gusto mong ipa-mouth to mouth? Gini ka, Kuya. Sige. Sige. Okay. Ang sayo! Music! Hi. Hoy! May hataw man talaga! Hoy! Okay, thank you. Alright. Okay. Matibay from Korea. From Korea. Eleman naman ang Japan. Japan. Yan, Japan. Ding, ding. Baray na ne! Sa inuta na ne! Damang ka na ne! From Japan. Japan. From Japan. Music! Nasupok ang Japan. Naglalayog-layog. Flying in the sky. Salamat! Okay. Next. USA. From USA. Sir? Sir? Oh, talaga Oy. lang ha. Yan lang. Garo na iba na ni Santigwaron tamo na garo niyo. Music! Ay, iyon na na eh. Orag!
Ay! Garo makusog ang nakasapi digdi yung espiritu. Isa dyan nagsasantigwar tabi sa Indo. Makusugon ang sumpa. Pag makusog na ang sumpa, ang bulong, Abo ko na. santigwar. Sige. From Philippines. From Philippines. From Philippines. Philippines, okay. From Korea. From Japan. Japan, From US, US. From Philippines. Philippines. Ito. Indonesia. Bako. Ano? Africa. Paduman ako. Sorry. Sorry. Bako. Hindi ka na. Sige. Okay. From Philippines, Music! Oy! Maurag talaga ang Philippines. May padapa-dapa. May padapa-dapa ka pa man naaaraman. Kahubin-hubin, nagdadapa-dapa ka na. Pigpapahiling naman sa pigi-ilusyonan. Garo na dalang ko to sa kuyan. From Africa. O, Despacito da. Despacito da. Grabe man ang tama ka nyo, Despacito ka pa. Pag mo sa na pinakarayan, idi-dispatsarta ka. Dire Despacito ka pa. Despacito da. Nasasakitan na sa tong DJ, maghanap ng Despacito mo. O, yan na. Yan na. Pakaraya! Sige. Despacito! Ay! Music! Dahil mo kumakap doon! Tigpupurmaran ka dito, Ray! Pigsa-challenge ka! O, yan ang ka-challenge mo! Ala ka dyan! Ay! Que tu mirada ya estaba llamándome. Ay! Muéstrame el camino que yo voy. Oh, Ay! tú eres el Ay! principal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Natatakot sa iyo mga kababaihan. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Pumaili ka na! Despacito, Oy! despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos. Matindi yun, kapadi. Bakuning Afrika. Ano? Kadlan. From the... Ano yun eh? Speaking panukdo. Pag naibanan ka digdi. Duwa na ka mong sa Santiguaron. Ano daw ko igwa si Mayor ng para Santiguaron sa City Hall? ang pag ay napapagal din do Sige. Okay. Sa pagigirahin ng Urupakan. Sa ano ni, ralabanan kan mga bansa. Yan. May Korea, May Japan. may US, USA, may Philippines, may Kadlan. Kadlan. Gano'n talaga may tama. Natundag pa lang da. Ha? Natundag pa lang. Naginom ka ng bulong, pade. Naginom ka ng bulong. Ika. Di ka magparapanok do ikay naapot ko. Sige. Sa pagining na palakpakan. Korea! 2. Ah? Tulang. Dahi. Sige, otoronda ah. Korea. From Korea! 1, 2, 3, 4, 5. 2. 2 talaga. From Japan. Japan! Surplus. Japan surprise.
From Japan, surplus! 1. What? From USA! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Napanglingaw, pinalakpakan, hindi counted. Yan. Okay. Sige. Uday na ang orag. From Philippines! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11. 11. Isa ng alamang. Kaya ka nga ni. 10. 10, 1, 1, 2. 2. 11. Alamang. Philippines. Oh. Uday na ang kadlan. Pag dahil ka man nag-urupak, nagkukulam ni. Okay. From Kadlan! 1, 2, 3. 32. Oh, ikaw na kitang gana. Dahil, salamat. May consolation prizes ka mong tulo. Consolation prize now. Madan Showdown ang Ang duwa. USA. USA, Saka ang... Okay, duwa na. yan. Damang ka mo, kuya. Okay. Yan kay ma'am. Sige. Ang may dance showdown, ang duwa na pinakamatindi. Taan mo ni kuya ng mga duwang oras na dispasito, hindi ako hindi magkadirisma yung mga uy, pagsusulit ka mo. Music! Marautong palan magbayle ang nagkairibanan. May sarong kapay, saka sarong naibanan. Ini ano? Uy! Hindi ka lang! Hindi, bumaba ka hindi. Sa bantayan. Okay! Congratulations sa inyong duwa. Sige, Pwede na winner po na. kumuduan. Pwede na kumuduan. Salamat, Okay. kuya. Salamat, salamat. Hindi mo kami pagkulamon. Aray ko. Nagtama. Okay. Duman po, duman. Naman. Kuya, dito. Okay. Napanching bag ako, Hindi man, okay lang. Sige. Okay, prize marigdi. Ang premyo tahali sa Florentiza and Barbecue to Go. And ang consolation prizes, umbrella hali sa Naga City Government. Alright, Thank you so so, much. thank you so much. Diba po kay ma'am? Sige. Okay, so inaapunan na ang sunod na band na mag-prepare na po para si second set kang the same. Happy session. Happy sessions pa. Okay, happy sessions. Gusto pa nindo ning rock and roll. Hip Alright. hip. Alright. Mayo pa si happy sessions. Okay, mapakawat po kita. Okay. Pero inaapunan na po ang happy sessions para... Ay, yan na. Ayan na sila. Ayan na sila. Okay. Sige. Okay, happy sessions na muna tayo. Para ano, and Tito Ray, sisa to yung mga listahan of Lahat habang nag-prepare. ayan. Sa to yung mga sponsors, thank you so much po. And pwede po kayo magbakal dyan sa mga ano, sa mga yan po dyan sa gilid sa Bancheta. Ano po? Pag inabot po ang sendong Tindahan. ano po yan, tindahan, magkaway-kaway para po ma-recognize sa sinmahiling kang Madya na! Makisumaro sa kaugma... Madya na! Makisumaro sa kaugmahan kan Naga. Uswag pa, Naga na! Madya na! Makisumaro sa kaugmahan kan Naga. Uswag pa, Naga na!
The Naga City 75th Diamond Charter Jubilee Celebration, June 10 to 18. Siram, Bancheto sa Plaza Rizal, 5 p.m. to midnight. Local artists, musicians, symphonic bands, and Rondalla concerts at Plaza Rizal and Plaza Quezon, 6 p.m. to 10 p.m. Night market along General Luna Street, 7 p.m. to midnight. June 17, launching of Green and Green roadside tree planting and re-greening at 7 a.m. Holy Rosary Major Seminary. Charter Day Open Invitational Cheer Dance Competition featuring the University of the Philippines Pep Squad and Arellano University Chiefs Squad as guest performer at 5 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. And our Charter Day celebration, June 18, Charter Day Thanksgiving Mass, Naga Metropolitan Cathedral, 3:30 p.m. and at 5 p.m. Grand Charter Day Parade and fireworks display at Plaza Quezon. Be part of the fun. Be part of the festivities. Let's celebrate our rich heritage, achievements, and the collective spirit that has shaped Naga City into the thriving and vibrant city. Happy 75th Charter Anniversary, Naga City! So, yan yung mga schedule ta, Tito Ray. Sige. So, Okay. dapat abangan din kasi kasi may trivia kita. Okay, Andyan, so andyan. habang nagpe-prepare pa, salamat po sa ating mga sponsors. Kitchu Retro, Shawarma Cabin Food Hub, Mangkok's Kinalas, Sisig, Barbecue to Go, Midnight Naga, Paping's Tacos, Itlog Mayon Avenue, Uncle Wides, Coffee and Company, Pabi's Point Grill House, Kapekita Brew Cafe, Florentiza, Babu Street Cafe, Dimson, Bonox Basil and Food House, Jimmy and Tongs, Yoka Babol, and Machichu. Thank you so much po sa Indogabo sa pagpartisipar po. Thank you so much. Sa tuyang Sa okasyon. pag-participate, yes. Okay. Right, ready na? Okay, eto na ang muli for their second final set. Ladies and gentlemen, once again, Happy Sessions! Once again, good evening ladies and gentlemen. Kami pa rin ang Happy Sessions. Yung mga nasa likod, pwede po kayong pumunta dito sa harap. Huwag kayong mahihiya. Di po kami nangangagat, promise. Pwede kayong pumunta dito sa harap. Come on. Kuya, isang mic please. It's just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart. And we can build this ship together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Oh.
it's just falling apart. Maybe we can make it if the heart's too hard. And we can build this thing together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. All that I need is you. All that I ever need. All that I wanna do is hold you forever, forever and Come on, Plaza, alam niyo to. Build this thing together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's if we can build this thing together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Maraming salamat. Thank you very much. Kami ulit ang Happy Sessions. This is our second and final set. Kuya, may ugong. So bago kami magpatuloy, lahat ng mga nasa likod, pwede po kayo dito sa harap. Tara guys, tayo-tayo lang naman nandito. Huwag na kayo mahihiya. Promise talaga hindi kami nangangagat. Dito na po kayo sa harap. Yung mga nandyan sa likod, dito rin sa my left side. Tara guys. Nahihiya kasi may mauna ka na nga dito. So ayun, habang nagpapalit po ng string ang aking kawanda. Itong next song namin, this is, again, an original song. This is called Can't You Really See. Again, guys, please do support Bicolano artists. Stream nyo po yung mga kanta namin sa Spotify, Apple Music, Deezer. Gamitin nyo sa mga TikTok videos nyo, stories nyo sa Instagram, at saka sa Facebook. Sa lahat ng mga nag-take ng photos and videos, tag nyo po kami. Happy Music lang po. Again, ang happy, it's H-A-P-E-E. And itong next song namin, madali lang to sabayan, actually. This is an original song. Madali lang sa sabayan. Alright. Ganito lang siya, mabilis lang. Okay lang ba kung makikikanta ang mga nandito sa Plaza Rizal sa amin ngayong gabi? Okay lang? Di ko marinig. Okay lang ba? Parang ayaw lang. Titigil na natin to. Okay lang po ba? Madali lang siyang sabayan. Ganito lang yan eh. La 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 la. O kayo naman ah. Malakas. Nahihiya kasi. La, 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 la. Come on, guys. Sing with us. Isa pa. La, la, la. Dun lang yung naririnig ko, yung nandun lang. Isa pa. La, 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 la. Yung nandito sa right side. La, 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 la. Come on.
naman, guys. La la. Okay to si ate. Si ate. May prize ka mamaya. Sorry. Dito naman sa left side. Dito naman sa left side. Come on, guys. Help us out. Okay lang ba? La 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 la. Kaya naman ah. La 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 la. Matalim na yung tingin sa akin ni Kuya. Charing. Maraming salamat. So this is Can't You Really See, an original song at sana magustuhan ninyo. La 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 la. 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 Hey, baby, can't you really see? It was 2003 since I figured out. Favorite nga pala na rin eh. La la. Driving alone with my old fancy car, listening to songs that we've shared so far, kept hiding this feeling. Oh, but I know you are worth keeping. Come on, sing. La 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 la. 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 Every day when I'm looking at you, my tongue gets tied and my mind goes wild. Oh, how can I get through this feeling for you? I wanna tell you. I wanna tell you, so I'll sing la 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 la. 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 Ladies and gentlemen, Yuri, one piece. Baby, can't you really see? It was 2003 since I figured it out. Hey, baby, can't you really see? You are the love of my life, and I just can't deny. Oh, it started at one high. Oh, you made me feel high. Oh, la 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 la.
maraming salamat. That was Can't You Really See, an original song. Again, please continue to stream it on all digital music platforms. Ito mga susunod na kanta namin, alam na alam nyo to. So if you know the words, just sing along. My love, it's been a long time since I cried and left you out of the blue. It's hard living you that way and I never wanted to. Self-denial is a game of chance I never would have wanted until there was you. Because I've learned that love is beyond what you can't imagine. More it clears, the more I have to let you go. Cause I don't understand, cause I'm feeling so bad now. And I know it was my dear. I could just sit down the truth and lie. Cause I'm the only one standing on the same ground. My love, it's been a long time since I cried and left you out of the blue. It's hard living you that way and I never wanted to. Self-denial is a game of chance I never would have wanted until there was you. Because I know the love is a word that's thrown a little bit too much. The best excuse to fill the infinite abyss I never, ever, ever had to feel. So I don't understand, cause I'm feeling so bad now. When I know it was my dear, I could just say all the truth and lie. Cause I'm the only one standing on the same ground. Cause I don't understand, cause I'm feeling so bad now. When I know it was my dear, I could just sit down the truth and lie. Cause I'm the only one standing on the same ground. And all else failed, would you be there to love me? And all else failed, would you be brave? See right
'Cause I'm the only one standing on the same ground. Alam niyo to, come on guys, dito na kayo sa harap. Let's closer, tara na, nahihiya pa kasi. Tara na. Gusto niyo ba sunduin ko kayo dyan? Tara na, dito sa harap, para mas masaya. Excuse me. May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? Tara, sundo talaga dapat eh. Manito ipakita. Come on guys. Abot langit ang bait. Sana'y sinabi mo na ipagdararapat sa akin. And dito at tunay kong mamahalin. Come on, Plaza, sabay! Wag mong sasabihin na hindi mo natama ito. Pag-ibig kong anak, ibigan ka mong kalayaan ko. Ano man ang iyong akala, ako'y isang bituin na walang sasambahin. Manito ipakita, abot angit ang daig. Sana'y sinabi mo na ipagdararapat sa akin. At tunay kong mamahalin. Isa pa, Plaza, sabay-sabay. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo natama ito. Pag-ibig ko
Maraming salamat po. Ayaw niyo pa rin talagang pumunta dito. Grabe na yung pagbirit ko, ah. Ayaw niyo pa rin? Dito, mas malakas. Mas mararamdaman niyo, guys. Teka lang, ah. Teka lang, medyo mabigat yun. Pwede uminom muna po. Ikaw ba'y nalulungkot? Nababalot ba ng buot? Maraming hinanakit sa mundo. Di alam anong gagawin kundi ubusin ang oras sa gym. Akala mo iyan ay may mararating. Hoy, kaibigan ko, pakinggan ko mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pagkakong paraiso. Nasaan ang talino mo? Diskarte ka mo ng kano. Ataka ng lahat kagapa mo. Minsan na ang kagitigan ay wala sa bigat na pinapasan. Sa pagsubot, pagharap, kakabiguan. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Tumatakbo oras, gumising ka, bumangon na, hindi na ikaw ang biktima. Marco, ladies and gentlemen. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Woo! Gusto niyo pa ba? More? Bago tayo magpatuloy, gusto namin pasalamatan City Government of Naga para sa pag-imbita sa amin dito. Thank you so much. Sepio Head Allen Rayondanga, Cooperative Officer, syempre, pinsan ng gitarista ko, JP Buendia. Pinsan. And syempre, of course,
Honorable Mayor Nelson Legacion. Maraming salamat sa pagsuporta sa lahat ng mga Bicolano musicians. Alright, palakpakan po natin ng isa't isa. Thank you very much. And syempre, sa lahat po ng mga food stalls na nandito, Babu, Midnight, Wide, Biryani, Itlog, dito naman sa kabila, siya, Bamsur Chicken, syempre naman, Pabi's Point. Maraming salamat sa food. Thank you so much. Thank you, Bobby. Siyempre, we're live din sa aking personal Facebook account. Sa lahat ng mga nag-video, nag-take ng photos, tag niyo po ako ulit, Happy Music on my socials. It's HAPEE Music. And you can all like my Facebook page, Happy lang po, HAPEE. Alright, kanina naka-flash dyan yung logo namin. So, andyan yung correct spelling. Shout out, Happy Music family na nanonood ngayon. Shout out din, Set the Table. Hello. Maya-maya after nito, after po nito, set namin dito sa Plaza Rizal. Maya-maya at 9 p.m. nasa Circuit Resto Bar po kami. Kung nabitin kayo, pwede kayong pumunta doon. Kung nabitin kayo. Promotion yan. Pwede mag-jam doon. Ulitin natin na list of participants for Naga City 75th Charter Anniversary. Bancheto, Bamsur, Cafe Kelia, Kitsu Resto, Shawarma Cabin Food Hub, Mangkok's Kinalas / Sisig, Barbecue to Go, Midnight Naga, Popping's Tacos, Itlog, Mayon Avenue, Uncle Wides, Coffee and Co, Pabi's Point Grill House, Kapekita Brew Cafe, Florentiza, Babu Street Cafe, Dim Sum, Bonox Pastilan Food House, Jimmy and Tang's Yoga Bubble, and Manchichu. Alright, so thank you very much sa lahat po ng mga nabanggit ko. Thank you very much for participating dito sa Naga City 75th Charter Anniversary Bancheto. Yan, so shout out din sa lahat ng mga food stalls na nabanggit ko. So ayun, tuloy na ba natin? Tuloy na natin? Gusto nyo ba? Right, so here's another original song. This is my first release. This is called Panalangin ng Prinsesa. Para po sa lahat ito ng mga umaasa. Lahat ng mga umaasa, sa lahat ng mga naglolong na bumalik pa yung kanyang prinsipe. Kahit hindi niya alam kung may pag-asa pa ba o wala na. Gusto niya yan. Alright, so this is called Panalangin ng Prinsesa. Sana po magustuhan ninyong lahat. Kanino yung lato-lato, iko-confiscate ko yan. Iko-confiscate ko talaga yan. Kanino lato-lato yan, bigay mo sa akin yan. Nag-e-emote ako eh. Sorry. Ulit, take 2. Umukmok na naman, wala man lang malapitan, nag-iisa na naman ang prinsipe ay muling naglisan. Sana bukas ay muling magkita, ang iyong prinsesa ay naghihintay. Kapag ikaw ay muling makapiling, buong puso sa'yo ibibigay.
sigan. Sana bukas ay muling makita ang iyong prinsesa ay naghihintay. Kapag ikaw ay muling makapiling, buong puso sa'yo ibibigay. Pagkat ako'y nagsisisi, mga sinabi di na mauuli. Bumalik ka na sa ating kaharian, nang ipagpatuloy ating kwentong pag-ibig. Sana bukas ay muling magkita, ang iyong prinsesa ay naghihintay. Kapag ikaw ay muling makapiling, buong puso sa'yo ibibigay. Sana bukas ay muling magkita, ang iyong prinsesa ay naghihintay. Kapag ikaw ay muling makapiling, buong puso sa'yo ibibigay. Marco Navarrosa, ladies and gentlemen. Maraming salamat. That was Panalangin ng Prinsesa from yours truly. Stream nyo lang po ng stream sa Spotify, sa Apple Music. Sana sa susunod na pagtugtog namin dito, makasabay na rin lahat. Alright? Maraming salamat. So itong mga susunod namin na kanta, kailangan ulit sasabay ulit kayo sa amin. Alam nyo na to. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Saan mo aking mata? Di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad
Nakita kita sa isang dilaw. Ang iyong suot ay memorize ni sir. Buhok mo'y green, sa may baklaran. Napatingin at tulala sa iyong kaganda. Ay, salamat. Naalala nung tayo dalawa, di ko inakalang sisikat ka. Tinawanan pa kita, tinawag mo kung walang hiya. Medyo saka ka pa nun, ngunit ngayon kawagla sa isa pa. Iba na ang iyong puti, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema. Pagkat kulang ang dala kong pera. Iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema. Pagkat kulang ang dala kong pera. Walang pumapalakpak sa amin. Pambili, pambili sa mukha mong maganda. Okay pa ba kayo, guys? Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang to the moon. Please, please lang turuan mo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Maraming salamat. Thank you. This is gonna be our last song. Kamukha mo si para luman nung tayo ay bata pa. Ang galing-galing mo sumayaw, mapapugi man at cha-cha. Ngunit ang come on guys, sing with me. Porito, louder, ay ang pagsayaw. Nakakatindig, ano? Pagkagaling sa eskwela, didiretso na sa inyo. Buong maghapon ay tinuturuan mo ako.
sabay-sabay tayo ah. 1, 2, 3. Magkahawa. Ang puso ko magkahawakan ating kamay at walang kabalay-balay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. La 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 la, la la, la la, la la, la, la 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 la, la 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 la. Ang hina naman, oh. Ay, ang hina ulit. Maraming salamat, City Government of Naga, Sepio Head Allen Rayondanga, Allen Rayondanga, Cooperative Officer JP Buendia, and of course, Mayor Nelson Legacion. Maraming salamat for inviting us. Kami po ulit ang Happy Sessions. Ako si Happy. I'm with Yuri, Alex, Marco, and Jem. Maraming salamat. Have a good night, everybody. Marami pang susunod. Ame Apo, andyan din. So, sa lahat ng nag-take ng photos and videos, Happy Music po on my socials. H-A-P-E-E ulit wrong spelling wrong. Alright, so thank you very much. Na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Maraming salamat. Happy sessions, ladies and gentlemen. Thank you very much. Thank you. Ohoy! Rock and roll kaninyang amin! Hip hip! Maluya! Hip hip! Isay day panapod trip! Gulpi kita ka dyan sa may palibot kang plaza. Food trip lang ka mo dyan. Basta may takwarts. Siyempre, shout out muna sa mga nagdadalan sa Naga City Government page. Kay Ran Barcela, kay G, kay Monica, kay Carms. Maraming salamat. Shout out dyan sa kabos na nagdadalan sa Naga City page, Naga City Government page sa Facebook. Yan! Mapa muna kita. And ang prizes na hali sa Closet by Chicks, Dim Sum, Bobby's Point, Bagsor Chicken, saka ang Cafe Kelia. Okay? Isa pa gusto ng games. Pa-premyo, I need 5 participants. Abi ba dyan, si nanay? Yan na. Bakong baile. Diyan na. Yan, apat. I need 4. Bayan. Yan. Kapal! Ikaw pa. Sa ibang makapal-kapal dyan. Maluya. Di ka man nag-aarak sa makapal niyo. Yan. O, si Kuya yan. Ano, Kuya? Halika. Kinikilig, Kaya na si nanay. Madyan. Ay, ano ka na? Ano nang suulot mo yan? Sige, digdi ka. Pera pa. 2 pa. Madyan. Yan. Sinagbalik ka subaga din, para tangdaning chance si iba. Yan na.
Magabato ning bagga niyo. Ano yung binubot-bot mo dyan? Garo may sibubog ka pa dyan. Ay, nagpulbo! Gano'n na ni apat. Sige, hand sideboard. Yun. Masain ka baya! Sige. Anong pangalan ni Manoy? Kenneth sa naka-star? Abilia Naga City. May taga-Abilia na kita. Garo, hindi kita sa tol-tol ni. Pangaran? Joseph Cavite po. From? Kamaligan. From Kamaligan. May Abilia, may Kamaligan. Single? No. Taken? Isa ang pangaran ni Lalabs. Janica. Ayon si Janica. Sige. Nagdulag ka sa bata mo, ah. Garo baga malungsi ka na. Pangaran? Carl. Taga? San Fernando po. From San Fernando, may Kamaligan, San Fernando. Single? Opo. Sige. Di man kumangalas. Hoy! Nang tata ko maano ya. Sabi ko na may pagmati ni. Ning ano? Joke lang. Maritis ka rin. Ano pangalan nanay? Sinaida Almasan, taga Triangulo. Taga Triangulo. Marites? Diamond? Si Garo baga ini ang unang aswang si Corazon. Hindi ka lang ane. Oh, matutumba ka pa. Single? Kadakul Agong. Kadakul Agom. Mabinino niya. Pangarani daw si mga Agom. Ay, napili ta. Gagaradalon niya. O di, ibaba mo lang. Tabaka mailing ang kilikili madagom. Ha? Ika na. Pero baka kinikilig ka. Na kinikilig o napapaihi. Sige. Tirambola na ang tulak. Single? Single ka? Anong nangyari? Abang mag-agaw pero nagpulbo. Ano, naghahanap ng agomon? Taga sain ka na eh? Sain sa Naga? Sain? Sa may release? Sa may likodan kang stage? Sa mapagalong kang kaulay? Ano nga rin pangaran? Cynthia? O baba mo lang, naiiling na ang bilbil. Okay. Kuya, sige kita kuya, tama ano ni kuya. Ma-dance show daw ni yung mga anong iniyo. Yan. And syempre po, at nabangan ang Ami Apo, ang satuyang pandumang bandang rock and roll. Garubaga kuya, malungsi ka ng maray. Surupogon. Kaibanan si Lalabs. Divorce. Sige, digdig ka. digdig ka. May divorce pala sa ko yan. May divorce sa Abilia. Sige. Ready ka na mag-dance showdown? Kaya mo yan. Ipailing ang urag ng Abilia. Ano ang gusto mong mangyari? Sige. Music! Andiyan ka pa! Maski ano? Kaya mo yan. Dali! Yan! Kasi, saka ka magbaili. Mahulog pa. Yan, Negri. Ika na. Negri. Ika na lang. Ika na. Yan. Umali ka na dyan.
nagriribong ang payo ko sa imo. Ano ang tindang sira, si Bobog o Turay? Palabog. Huli ko nagtitinda kang sira. Pangaran? Sheila po. Taga? Taga Santa Cruz. Santa Cruz, Naga City. Kaibanan si Lalab? Si Lalabs mo to? Wow. Apas may baby. Sige, pero na ang chikiting patrol. Po. Pero na ang chikiting. Sarap. Sige, sige. Ay ka na mag-inot. From San Francisco? Ay, Santa Cruz. Ang good si Kuya, oh. Sige, music! Anh là em biết em si tình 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 tang tang tình Ôi! tình tình tang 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 giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang tình tang tình mình tình tang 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 tình anh tính sao rồi để anh tính sao Supog pa yan! Sige, hindi ka na. Intirong nagtatawal-tawal. Mapagalo ni si Corazon. Hindi ka daw. Yan. Ayos ka lang, kuya. Bago sumipasantig warta ka man. Ha? Sige. Music! giây phút em gặp anh là em biết em Ôi! tình tình tang tang tình tang tình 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 tang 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 giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang tình tang tình mình tình tang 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 tình May hataw man talaga. Sige. anh tính sao rồi để anh tính sao Yan. O din na, o din na. O din na ang ambogo. Ika na. Big boy na ako ya. May big boy ka dyan. Big boy. Big boy. Makapalang mukha ka ni. Music! Oy! Kasantikwaron man eh. Oy! Anong nangyari kaniyo? Isa tabi dyan nagbobulong na ibanan. Garo na ibanan ng 7 demonyo. Di ka magparauba, ta naka-live kita. Yan, o din na. Mabayli na ang unang aswang. Si Corazon. Anong babaylihon mo? Big boy, big girl, mayon chat-chadig di. Ta ano ni, millennial. Ting, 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 ting. Sige, music! giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang Ohoy! Nagbabayli na ang unang aswang. giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang tình tang tình mình tình tang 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 tình Ohoy! Nagsusuway na pag ang hawak mo. Pag-uli, kumasuway na ang biti sa hawak. Aswang. Udoy na. Hoy! Di pagparailingon yan. Hindi ka na. Sige, ilingon ta ni yung taga Naga City iniyo. Sige. Ha? Bata daan ni Rizal. Ori na po ang bata ni Rizal. Music! giây phút em gặp anh là em biết Ôi! em si tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang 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 giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang tình tang tình mình tình tang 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 tình Hoy, pag-uli ko naglilinog. tính sao rồi để anh tính sao Okay, salamat. Nagwawa-wa pati yan sa imong bado. Sige, compress ko maligdi mga ate ko. Digdi ka maligdi. Sa pagining palakpakan, galaray, maaraman. Tumumang ka lang. Banugunta ka. Digdi ka, digdi ka. Digdi ka, yan. Digdi ka. Ipagparailingon yan, TV.
Yaon na siya duman. Live ka tabi. No, nini, hindi ka. Okay. Sabagin yung palakpakan, ha? Kaya makaprovide ni at least... Kay Ate Sheila! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and a half. Kabali si Aki. Sige. Nagbakal si Bubog yaon na digdiyo. Ipapaori ko niya yung duwang aswang na ini. Kay Kuya Joseph! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Lalaki nag-I love you. Sabi ko na. 10. O di na si Big Boy. Garo na iba nang ka talaga kuya, ano? Gutom na? Sige, sige. Kay Big Boy! 20. Kadakol kang hakot, ha? Sige. G's, 7 and a half, 20. Pero baga parang kang Jin. Kay Corazon! 5. 5. Kay Nanay! 5. 5. Sige. Siyempre, congratulations kay Big Boy! And siyempre, may ano din ka mo, may consolation prizes ka mo. Kaya ko ano lang kay Kuya JN. Okay. And siyempre po, abangan na dyan, ma-perform ang bandang Ami Apo. And siyempre, basahan mo na itong mga sponsors na Digrio. Wait lang. And siyempre, maraming salamat sa tuyang mga participants, sa tuyang bansero ngayon na pagkabanggi. Hanggang June 18 po iniyo. And kung gusto ninyo mag-shopping, may night market kita dyan along General Luna Street hanggang duman sa may market. Bararato lang po yan, ha. Si gustong mag-avail, mag-shopping dyan, night market, murang-mura lang po. Thank you so much sa Bamsur, Cafe Pelea, Kitchu Retro, Shawarma, Cabin Food Hub, Mangkok's Kinasal, and Sisig, Barbecue to Go, Midnight Naga, Popping's Tacos, Itlog Mayon Avenue, Uncle Wade's, Coffee and Company, Bobby's Point Grill House, Kapikita Brew Cafe, Florentisa, Babo Street Cafe, Dim Sum, Bonox Pastil and Food House, Jim and Tans, Yoka Bubble, and Machi Chuchu. Sige. Alright, ladies and gentlemen. Masigabong palakpakan dyan. Ang Ami Apo Band. Sound check, mic test, 1, 2. Sound.
sound check. Yan, so once again, we are Amiapo Street. Magandang gabi sa inyong lahat. And sa mga nanonood ayan rito, sana mag-enjoy kayo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak na lalamig, nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Sabay kayo, sabay kayo. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete,
Hindi nga pala tayo, hanggang dito lang ako. Nangangarap na mapasayo, hindi sinasadya. Nahanapin pa ang lugar ko, asa nga ba ako? Andyan ka ba sa iyo, nahihilo? Nalilito, asan ba sa'yo? Aasa ba sa'yo? Nasusuka ako, kinakain ng loob, masakit na mga tuhod. Kailangan bang lumuhod? Gusto ko lang naman yung totoo, yung tipong ang sagot ay di rin isang tanong. Nahihilo, nalilito, asan ba sa'yo? Aasa ba sa'yo? Nahihilo, nalilito, asan ba sa'yo? Aasa ba sa'yo? Dahil di na makatulog, hindi na makakain, dahil hindi na makatawag, dahil hindi na. Oo nga pala, hindi nga pala tayo, hanggang dito na lang ako. Nahihilo, nalilito, asan ba sa'yo? Aasa ba sa'yo? Nahihilo, nalilito, asan ba sa'yo? Aasa ba sa'yo? Nahihilo, nahihilo. Nalilito. So that was Migraine by Moonstar 88. Anyways, so pakilala muna po ulit kami. Yan. Kami po ang Amiapo Street. Yan. Sa mga nakakakilala sa amin, sa mga nagsusupport dito, maraming salamat sa pagpunta. Yan. Sana tapusin niyo itong gabing ito. Yan. Yan. So this next song is a version of this band. So para to sa mga, sino ba dito yung may mga involved sa LDR relationship? Yan. Wala siguro? Ayan, nandito. Yan. So this next song is Kilometro. This is a version of this band. Sana magustuhan niyo. Kung lahat upang sa uli ay tayo, kung kailangan puntahan ng kilometrong layo. Bakit nga ba itong magwa
nasa dalang layo at di ka na matanaw. Pero pag humahaba ay lalo kitang sinisigaw. Maging ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit talon ay mapot sa papawirin. Sa manda ko'y pinangakong makakarating. Ikaw lang ay makapili. Gagawin kong lahat upang sa uli, sa uli, sa uli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang kilometrong layo. Wow! Kilometrong layo. Kilometrong layo. Sumasalungat ang daigdig at tayo di magkasalubong. O dapat pa ba akong makinig, mapadala na sa daluyong? Hinano din agos at halos hindi ka na matanaw. Pagtapos mabalot ng galos, ikaw pa rin na ikaw. Maging ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit talon ay mapot sa papawiri. Sa manda ko'y pinangakong magkakarating. Ikaw lang ay makapili. Gagawin ko ang lahat upang sa uli, sa uli, sa uli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang kilometrong layo. Wow! Kilometrong layo. Kilometro. Go, Dre! Maging ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit alot ay umabot sa papawir. Sa manda ko'y pinangakong makakarating. Ikaw lang ay magkapili. Sabayan niyo kami! Gagawin kong lahat upang sa uli, sa uli, sa uli. Isa pa! Kung kailangan kong tahakin ang kilometrong layo. Wow! Kilometrong layo. Wow! Kilometrong layo. So that was a version of this band. Again, Kilometro. Yan. Kung kanina, pang LDR naman. Ngayon, ito, nabagod ako. Kailangan ko na mag-burn of fats. So, this next song is a love song. This is originally composed by Kitchi Nadal, ay song by Kitchi Nadal. And ibang version naman to, gagawin natin itong duet. And also, pakilala ko sa inyo si Mitch. Yan. Ang aming saxophonist. Let's go. So yung mga magjowa dyan, feel nyo na tong kantang to. Para sa inyong lahat to. May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapagaling? Ni hindi makatingin, sana'y wag mo
alam niyo, sabayan niyo. Sa mga sinabi mo na Ibang nararapat sa akin na tunay kong mamahalin. Sabay kayo, alam niyo to. wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama ito. Pag-ibig kong handang ibigay kahit pangkalayaan mo. Ano man ang iyong inakala na ako'y isang bituin na walang sasambahin, di ko man ito ipakita, abot langit ang dahil sa mga sinabi mo na Ibang nararapat sa akin na tunay kong mamahalin. Lakasan niyo pa! wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama. Pag-ibig kong handang ibigay kahit pangkalayaan mo. Go, Mitch! At sa gabi, sinong tutuyan sa'yo? Tutuyan sa'yo at sa umaga ang hangin ang hahaplos sa'yo. Wag na wag mong sasabihin Na hindi mo nadama. pag-ibig kong handang ibigay kahit pangkalayaan mo. Wag na wag mong sasabihin Na hindi mo nadama. pag-ibig kong handang ibigay kahit pangkalayaan mo. Isang umaga na tayo
Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang buhok, hanggang bumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Masdan mong aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan pang matago at mahiya. Di mo na kailangan pang humanap ng iba. Kalimutan na muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarga na. Handa ka na ba? Bumala ang para-papa, pa-pa-pa-pa, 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 ang daming bawal sa mundo, sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan, paliburin ang kamalayan. Masdan mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba? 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 Ito. Sumama. So that was Halaba Up, originally by E-Heads. E-Heads ba? Yan. Anyway, gusto ko pong i-shoutout ang aking Kuya June. Yan, nasa harapan siya ngayon. Salamat sa suporta. And also sa family namin, sa mga family ng kabanda ko. Yan. And also, gusto ko pong pasalamatan, pinakauna yung City Government of Naga, Mayor Nelson Legacion, Sepio,
PSO, Cooperative Office, and Bangketo participants. Yan. Kung hindi dahil sa inyo, hindi magiging possible tong event na to. And also, sa mga susunod na araw, may mga performers pa ang darating. Same time, same day. Same place pala, sorry. Yan. So, this next song is a song from Zell. Title nito is Sabihin. Hi! And sa family ko na nandito, maraming salamat. Para to sa mga bigo. Bakit wala ka ba? Kasama ka'y parang nag-iisa. Mga akong mamamahal. Aalis ka rin pala. Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung ayaw ka na, para lang malaman ko. Naririnig mo ba ako? Sigaw ko ba'y walang tinig? Makayo kang walang himig. Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung ayaw ka na, para lang malaman ko. Iiyak na lang. Iiyak na lang. Bakit wala ka ba? Naririnig
Yan. So this next song, para to sa mga in denial. Yan. Yung gusto nila yung tao pero sinasabi nilang hindi. Yan. Sino ba yung mga ganito? Dito. Yan. Dapat kasi sinasabi nyo na. Ikaw, in denial ka ba? Joke lang. Alam ko naman. Shout out. Yan, oo. Shout out daw sa palalabs niya. Hi. Yan. So, para to sa mga... Tama na, naubusan ako intro. Yan. So, this is Akala Mo Lang by Zel. Mahal kita, pero... Di mo alam. Di mo alam. Sana yung mga lyrics na to tumago sa puso nyo. Pag-iakap sa'yo ng mainit at pagkapit ng mahigpit, pagsama sa'yo mga gimik at pag-amin ng aking pag-ibig. Masaya sa iyong piling at sa iyong pag-ibig, pero di kita mahal. Akala mo lang, hindi kita mahal. Oh, hindi ba magpanggap ng aking pag-ibig at pangakong walang patid, iiwan ka ring sawi at aasa ka magbabalik. Masaya sa iyong piling at sa iyong pag-ibig, pero di kita mahal. Akala mo lang, hindi kita mahal. Oh, hindi mo ba eh bakit andyan ka pa? Kaya umasa pa, hindi kita mahal. Akala mo lang, hindi kita mahal. Oh, hindi ba alam, hindi kita mahal. Akala mo lang, hindi kita mahal. Hindi mo ba alam? Yan. Yan, sa mga sa family ko pala nandito ngayong gabi. Thank you sa support.
Kakarating nyo lang, no? Bakit ngayon lang kayo? Yan. So this will be our last song for the first set. First set pa lang. Alat lang. Iyo, first set pa lang. Yan. Babalik pa naman kami. After a couple of minutes. Di ko alam. Basta, sana nandito pa kayo. Mamaya na kayo umalis. Saturday night naman ngayon eh. Yep. Yan. Unless may swimming kayo bukas. Yan, mga Sama outing naman. ganyan. Oo. Sana all. Sama naman kami. Yan. So, this last song for our first set. So, para to sa mga magjowa na naman. Ano ba yan? Yan. Hawakan nyo ang kamay ng mga loved ones nyo. Agong. Oo. Tapos i-feel nyo tong kanta. So, this is Sila. Matagal din nawala ng gana, pinagmamasdan paraan, lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Kung alam niyo to, sumabay kayo. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ang bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahal. Kantahan niyo yung jowa niyo. Walang papantay sa'yo. Isa pa. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sana muli marinig. Di
Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. Parirap, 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 parirap. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. Parirap, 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 parirap. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. Papantay sa'yo, maging sino man sila. And so once again, we are the Amayapuski. Balik na lang kami mamaya. Thank you guys. Masigawang palakpakan naman dyan, Ami Apo! Thank you so much. Babalik po sila later para sa second set. Yun. Maraming salamat sa Bamsur, Cafe Kalia, Kitso Retro, Shawarma Cabin Food Hub, Mangcooks in Kinalas and Sisig, Barbecue to Go, Midnight Naga, Toppings Tacos, Itlog Mayon Avenue, Uncle Wade's, Coffee and Company, Bobby's Point Grill House, Kapikita Brew Cafe, Lorentiza, Babo Street Cafe, Dim Sum, Bonox Pastel Food House, Jimmy and Tangs, Yoka Bubble, and Machicho. Maraming salamat. And of course, doon po sa mga GC na nanggana, i-consume na po nindungo niya na pagkabanggi. Iyan po, dapat ma-consume nindungo niyan na pagkabanggi. Si mga winners sa mga GameStar na may gift certificate, please po, paki-consume ngunya na pagkabanggi. Alright? Sige. Ang satuyang next game, kay po ang kuning 5 participants. 5 participants. Taantaning chance si mga... O, dyan na ba di? Ang manggagana, ma-receiving prizes hali sa Florentiza, Kids Hugh, Jimmy and Tangs, Uncle Wade's, sa Babu, and Closet by Chicks. 5 participants. Dyan na. Come. Dyan na. Dyan. Ito na sa stage. Madali lang ni. Longest breath. Naga City Diamond Jubilee. Yun lang. Come on, baby. Si pinakalabang hinangos, siyempre ma-receiving gift certificate hali sa Lorentiza, Kichu, Jim and Tangs, Uncle Wade's, Babu, and Close It by Chicks. Hindi ka. Yet, I need 4. Come. Di na magpara. Sayang kang GC. Dali, sa iba. Yan 2. Dapat si nagbali, tama ng chance. Yan na. Nagbali ka na baga? Nagbali ka na. Yan ka na. Kinadyo na kaya? Dali. Yan, sige. 3 more! 3 pa! Yan na. Susunduin kita, pare ko, oy. Yan na. O, 2 pa! Ika na. Yan. Si ate na... O, 1 more! Ito. Yan na, ika na. Kaya kaya? Yan na. Ika na. Yan na kaya. Ano lang ni longest breath? Naga City Diamond Jubilee. Yan. Huy!
Bawal magmuda. Naka-live kita sa... Sige, sige. Sige, ka lang ate. Baka ano ka dyan. Sige, sige. Right! Ha? Ito, Pogi. Alam na. Pogi na ko yan. Yan. Pangalan. Pangalan ni Kuya Pogi daw. Lord Francisco. Taga? Kamaligan. Kamaligan. May lalabs na kaibanan? Mayo po. Single? Maybe. Maybe. May baby. Ne. Ano ko, ayos ka lang. Pangalan po ni Manoy? Sam. Taga? Dahit Camarines Norte. Oy, all the way from Daet, Cam Norte. Nag-ano-ano ka sa Naga? Sa trabaho po. Sa? Department. Sige. Ano daan eh? Babaero? Ano talaga para chismisang kamundo? Hoy! Digdi ka daw, digdi ka. Baka magpara chismisang kamundo yan. Yan. Anong pigchichismisan? Talikod. Yan. Ika magtalikod ka man. Yan. Para di ikaw magkahilingan na dawa. Pangalan? Huy! May PSO dyan. Ipadakop ko daw niyo. Pangalan ni ate? Ashley po. Ha? Ashley. Ashley. Taga? Triangulo. Taga Triangulo. Single? May lalabs? May lalabs. May lalabs. Anong pangalan ni lalabs? Anong pangalan ni labi dudes? Uy. Di pagpareling, kung tababaero da ayan. Sabi ka yan dumano. Sa Barabas pa lang, kaulayon mo ko. Garo na, kadakol na iba ng digdiyo sa Naga City. Sige, nandaman daw sa imo. Pangaran? Jana po. Ha? Ano't sige mong irit? Single? Taga saan ka, Alan? Taga Triangulo po. Barkada mo. Anong pigmamarites din daw sa bago? Igwa na daw ko, bados da si Basyon. Isay nakabados ki Basyon. Si Chopoldo. Marites talaga niyo. Sige, ito ninong ka. Yan. Ito ninong. Patuninong ang kalag kang aking iniyo. Tagrabe ang nakasanib. Pangaran ni... ano na yan? Ano sistema na naman kani. Pangaran? Yasmin po. Taga? Triangulo. Para ilang nga pati ni Kuya Piso. Kulang da ang bado mo. Pag napatod yan, indas na. Yeah. Ang gigibawang ta kuya, longest breath. Magabat pala ni. Hoy! Maorag sain. Babaero. Papares ka ni. Sige. Longest breath kita ha. Kuya Jay, ano itang timer? Lat lang. Ano ba itang timer? Pinakalabang hinangos. Right, sige. Ang nagigibunta, Naga City Diamond Jubilee. Yan, Jubilee yun. Mayayang burger. Iba man to. Walay. Okay, ready na? Ready ka na? Sige ha. Ready! Get set! Go! Naga City Job. Yan, inaano ka naman talaga. Nginingirit ang kantara-triangulo. Crush mo. Oh! Uy, karalaki ka rin, nagkukuragrit. Ready? Naga City Diamond Jubilee. Yeah, ready?
Ready, get set, go! Naga City Diamond Jubilee. Dapat may medics kita. Pag nagkaarapo sa niyo, abonado ka niyo si JN. 14.9 seconds. Medyo horohola ba? Yan. Sige, ready ka na? Ready! Hilinga na, magayon-gayon lang bungog. Naga City Diamond Jubilee. Jubilee. Yan. Ready, get set, go! Naga City Jubilee. Really nga ho na akin eh. Naga City Diamond Jubilee. Right? Ready, get set, go! Naga City Diamond Jubilee. Ipapasantigwarta ka man. Okay, ready? Ready, get set, go! Naga City Diamond Jubilee. Maluya. 9 seconds. Ipangadya mo, ikaw manggaganot. O di na ang babaero kang department store. Sa Barabas pa lang. Oy, may tagahanga. Yeah, ready ka na, kuya? Ready, get set, go! Naga City Diamond Jubilee. Madya na! Makisumaro sa kaugmahan kan Naga. Uswag pa, Naga na! The Naga City 75th Diamond Charter Jubilee Celebration, June 10 to 18. Siram, Bancheto sa Plaza Rizal, 5 p.m. to midnight. Local artists, musicians, symphonic bands, and Rondalla concerts at Plaza Rizal and Plaza Quezon, 6 p.m. to 10 p.m. Night market along General Luna Street, 7 p.m. to midnight. June 17, launching of Green and Green roadside tree planting and re-greening at 7 a.m. Holy Rosary Major Seminary. Charter Day Open Invitational Cheer Dance Competition featuring the University of the Philippines Pep Squad and Arellano University Chiefs Squad as guest performer at 5 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. And our Charter Day celebration, June 18, Charter Day Thanksgiving Mass, Naga Metropolitan Cathedral, 3:30 p.m. and at 5 p.m. Grand Charter Day Parade and fireworks display at Plaza Quezon. Be part of the fun. Be part of the festivities. Let's celebrate our rich heritage, achievements, and the collective spirit that has shaped Naga City into the thriving and vibrant city. Happy 75th Charter Anniversary, Naga City!